So, try na mo ning nga filter, charot. And then, category is country. Country ang kategorya niya ang sayo or the cancer kay litikan ng tunggan. Sige, ako ang first. E. England. Oh my God. Wala! One, two, three. Sa lupon! Nasa i-accent ko lang! Bakit ako? 3, 2, 1. Ay, God. Naamang di ba? Naawit ka na sa... Kani. 3, 2, Ukraine. Kasi ako na sa doon eh. Ayaw sa buhay. Eh, Argentina! Corn beef man na. Ba't wala? Okay. 3, 2, 1. Sa may key na country. Kangaroo. Alam. Yaw. Sige. Again, wala pa again. G, gana. Gana. Gano? Kakagana. Wala kayo. Buang nataan eh. Three, Finland! two. Finland! Ay, Finland! Search. 3, Hong Kong. 1. Oh! Okay. Ano na? 3, 2, automatic. 1, 2. Tama na. Balik-balik naman na. 3, 3, 2, 1, go! 3, 2, 1. S, Singapore! Because... Napay time. Ako na din. Ako na. Okay. Okay, 1, 2, 1. Kanya! Parang kanya! Naka ba? 3, 2, 3, 2, 1. Napay. Last. Q, Singapore!